Unboxing cake galing sa friend. Thank you sa gift. Let's open it. Birthday gift niya sa akin. Gurangos na talaga ako. Oh, wow. Ay, slide pala. Ignorante kasi. Ano pala siya, sliding door. Ano ba ito? Ito yan. Oh, cute ang ano, oh. Pwede siyang gamitin sa mga anik-anik. Sa mga accessories. Oh, diba? Charan! Ito na siya. Mabango to. Para siyang ano, bating party. Thank you. So appreciate it.